rolling through the air. The pain I felt is paid for, all is said. Mga friend, good afternoon sa inyo. At anong gagawin natin ngayon? Chap-chap. Magcha-chop-chop po. Sasalbagan po natin ito. Yung Mosso 2630 TV. Yan, di sa assemble natin. MTV na stuck sa tubol. So, yan nga. Siguro medyo nasa 5 years siyang na-stuck. Years, grabe. 5 years or 4 since 2017. 2017-18, yan. So yung mga friend, papakita ko sa inyo yung mga picture. Makikita nyo naman sa itsura niyan. Ay, nanirahan na si Spider-Man sa bike. Tapos yan Yun, disassemble po namin. So, roll the time-lapse video.
Update lang po no mga friend. Kasama po natin ngayon si Dida friend. Ayan, nag-call a friend po kami. Kasi di po namin alam kung paano tanggalin yung Yung may Pen. BD na, ano? ayan po, tinatanggal po nila yung ayan. Tanggal na po yung gulong sa likod. Tanggal na rin po yung ano. It's almost done. It's almost done. Almost done. Done.